guys, good morning. Today magtitining tayo ng mga carrots kasi malalaki na sila. So lalagay ko muna itong pinag-alisan namin ng kale sa mga, para sila sa mga baka namin. Ayan, kaya dito sa farm guys, walang sayang kasi yung mga scrap namin ng fruits and veggies binibigay namin sa aming mga alagang baka. So, sasamahan ako ni Jax ngayon mag-ani. Ayan si Jax. Come on, Jax. Come on, let's go. Let's go. Magtitaining kami ng aming carrots. Ayan guys, para yung carrots namin, tinitining namin sila kasi yung mga baby carrots, yun hindi yung normal carrots na malalaki na nabibili natin sa stores. Yung carrots namin is like a baby carrots. Yung pang salad, paggawa ng mga stew meats, yung carrots namin. So ayan guys, marami pa kaming mga squash dito. Ayan, dito tayo sa carrots. Come on, Jax! Jax, come on, let's go here. Ayan si Jax, excited siya. Come on, bud, come on here. Ayan, samahan niya ako magano. Lagi ito nakabuntot sa akin guys, ang alaga kong ito. Yan guys, makikita nyo medyo namamatay na yung mga namin, mga squash. Ayan, patay na sila, or saka nililis na din namin. Ayan, marami pa din nakatagong mga squash dito. Ayan, may nakukuha tayong squash itong sa vine. Ito yan guys, yan mga squash pa din. Ayan, nasa vine pa sila. Ayan, pero hindi natin kukunin yan ngayon. So guys, come on. Ayan, ayan si Jack Boy. Ito yung mga natira pang beets. Ito, tapos trinin down na namin yung mga kale. Ito guys, yung kale dito. Ito. So guys, magbubunot na tayo ng mga carrots. Ito yung tsura ng carrots. Ititining lang natin sila para medyo magkaroon ng space sa iba para lumaki. Kaya nito ginagawa namin. Tapos to, kasi ngayon dito football season. So itong mga carrots na to, hinahain namin sa aming mga visitors na nanonood ng football. Ayan siya guys. Ayan, ganito lang yung guys. Guys, yan, ito yung baby carrots. Hugasan mo lang to, tapos lagay mo sa serving bowl, and then may ranch na dip. Ayos na yun para sa aming mga bisita. Ganun lang kadali guys sa magawa ng snacks. Hindi lang puro chips, kailangan din may veggies. Diba guys, para healthy naman. Jax, come on here. Jax, Jax, come on. Ayan niya, gusto niya maggala. Nandito naman siya sa garden. Guys, nagsipagdatingan yung mga baka. Akala nila may pagkain kasi pag may tao dito sa loob ng garden, pumupunta sila kasi binibigyan sila ng scrap. Ayan na sila, takbuhan sila. Ayun, ito yung mga babies, magkasintangkal. Kaylee, come on here. Okay, may padating pang isa. Ayan, ayun sila. Kinakain nila yung scrap na binigay ko dito kanina, yung stem ng kale.
kinakain nila. Tapos yung iba, ayun doon. Sa kanyang kinakain. Malutong daw kasi crispy. Ayan. Mabait naman itong mga bakang to. Ayan sila. Guys, ito na yung natining natin ng mga carrots. Kaya namin sila tinitining kasi pag yung carrots, pag tinatanim namin siya, parang naggagawa lang kami ng line. And then, para mababaw lang na line, tapos isasaboy lang namin doon yung carrots. Kaya pag tumubo sila, magkakadikit-dikit sila. Gaya nito guys. Ito. Ayan. Ayan sila. Tinitining sila para magkaroon ng space, para lumaki sila yung mga carrots. Kaya gaya nga sabi ko kanina, hindi sila yung parang tinatanim na individually, yung parang nakasidling na siya. Hindi ganun, parang gagawa ka lang ng konting line, tapos tama lang na matabunan yung mga seeds. Siguro mga inch deep lang yung yung line na gagawin mo. Tapos ibubudbud mo na yung seeds ng carrots. Tapos ayun na. Hintayin mo lang tumubo. Kaya pag tumubo sila, ganun, sobrang dikit-dikit. Para lumaki yung lumaki-laki ng konti. Ang ginagawa, tinitining sila para magkaroon ng space. Para kaya nito guys, magkakadikit talaga sila. Ito. Ayan. Magkakadikit-dikit yung mga carrots. Ayan. Ayan. Start. Patayin na natin. So guys, i-flip na natin. Masarap pa na to guys. Pag merong bagoong. Sarap to sa bagoong na sausawan. Kaya lang wala tayong bagoong dito guys. Mag-taste muna tayo sa suka, toyo at sibuyas. Yan muna ang ating pagsadaan sa usawan. Kasi minsan lang naman tayong kumain ng ganito talong, kasi wala naman ako makitang talong na ganito, yung talong na pali sa akin. Yung talong dito yung parang Indian, merong Japanese, merong yung bilog na talong. Ito yung masarap na talong yung galing sa atin. Ito. Tapos huwag nila ng sausawan, paniguradong sarap ng kain nito. Kumukutok-kutok guys. Filipino eggplant. Kadami-dami palang variety ng talong. Yung pinakita ko sa inyo guys, yung malaking talong, ano yun eh. Kalimutan ko yung pangalan. Pero itong talong na to, na purple. Tapos yung green yung tangkay. Kasi mayroong talong din na green yung, ay purple din yung tangkay niya. Ibang klaseng talong din yun. Itong purple na to, yung pahaba, tapos yung tangkay niya green, Filipino eggplant tawag niya. Ganito lang siya guys, pati yung ano nito, yung
balat niya. Kainin na lang natin kasi may ano naman eh. Ah, hindi pa naman magulang yung talong na to. Kaya pwede pa natin kainin yung balat. Hindi pa makapalit ko. Kasi putukan sila. Kunin na natin to. Lagyan natin ng mantika kasi nag-splatter na yung mantika, nag-ubos na. Guys, magluluto tayo ng pritong talong. Ayan guys, na niluluto ko na yung talong. Ayan. Yung maliliit lang na talong ang prinito ko ngayon. Kasi yung malalaki, lalagyan ko sila ng itlog. Ito, tapos, meron din tayong Swiss chard. Ayan, Swiss chard with veggies na yan. And then, ito, para sa dinner namin, pork, Korean barbecue. Tapos may gravy siya. Ayan. Yan yung gravy niya. Ayan guys, ang gravy niya. Itong maliliit na itlog, maliliit na itlog na talong, ano ko lang siya, isasawsaw ko lang sa suka na may toyo, na may sibuyas. Gusto ko lang siyang gamitin na kasi baka masira, masayang. So, ayan, piprito ko lang siya ng ganyan. Tapos, ipapartner ko doon sa pork Korean barbecue. So, ayan. Happy eating guys. Thank you and hope to see you very soon. Bye bye. Have a good night.